Lesson 2 for Grade 7. Real Number System. Maraming definition ang real numbers. Pero halos pare-pareho lang ang ibig sabihin ng mga ito. Real number is the set of numbers containing all of the rational and irrational numbers. Mamaya ay i-define natin ang rational and irrational numbers. Halos lahat ng number na maiisip natin ay real numbers. Kung babalikan natin ang nakaraang lesson patungkol sa sets, pwede tayong gumamit ng Venn diagram para mas madaling maintindihan ang real number system. Sa pagkakataong ito, ang universal set ay ang real numbers. Talakayin na natin ngayon ang subsets of real numbers. Ang una ay ang natural numbers. It is the set of numbers used in counting. O sa madaling sabi, ito ang una nating natutunan na mga numero. Yung mga ginagamit natin sa pagbibilang. Ang symbol ng natural numbers ay uppercase N. At ang mga elements nito ay 1, 2, 3, 4, 5 and so on. Maari na natin ilagay ang set of natural numbers sa ating Venn diagram. Sunod ay ang whole numbers. It is the set of numbers formed by adding 0 to the set of natural numbers. Uppercase W naman ang symbol ng whole numbers. Ang elements naman nito ay kapareho sa natural numbers. Pero kailangan idagdag ang 0. Magiging 0, 1, 2, 3, 4, 5 and so on. Dahil merong element ang whole numbers na wala sa natural numbers which is 0. Maari na natin sabihin na the set of natural numbers is a subset of the set of whole numbers. Sunod ay ang integers. It is the set of numbers formed by adding the negatives of natural numbers to the set of whole numbers. Dito na natin idadagdag ang mga negative counterparts ng natural numbers. Ang symbol ng integers ay uppercase Z. Ito naman ang ilan sa mga elements ng integers. Sa ating Venn diagram, dahil kasali ang negative counterparts ng natural numbers sa integers, pwede na natin sabihin na the set of whole and natural numbers is a subset of the set of integers. Ang pang-apat na subset ng real numbers ay ang rational numbers. Is the set of all numbers that can be written as a fraction or as a ratio of integers. However, the denominator cannot be equal to 0. The decimal representation of a rational number either terminates or repeats. Mapapansin natin na dito sa rational numbers mag-uumpisa pumasok ang karamihan sa mga fractions or decimal. Tandaan din na dapat hindi equal sa 0 ang denominator. At kung decimal naman, dapat ito ay terminating or repeating. Balikan natin kung ano ang ibig sabihin ng terminating at repeating decimal. Terminating decimals. A decimal number that has digits that end. Dapat bilang lang ang digit ng decimal. Halimbawa, 1 over 4 or 0.25. 3 over 25 or 0.12. 3 over 8 or 0.375. Mapapansin na ang tatlong halimbawa ay bilang lang ang numero. Sunod ay ang repeating decimals. A decimal number whose digits are periodic and the infinitely repeated portion is not 0. Dapat daw ay ang nauulit na numero ay pwedeng isang digit o grupo ng digits. Halimbawa, 1 over 3 or 0. Upper bar 3. 7 over 11 or 0. Upper bar 63. Ang upper bar ang nagsasaad kung aling mga numero ang nauulit. Ang symbol ng rational numbers ay uppercase Q. At ang mga elements nito ay yung in the form A over B. Where A and B are integers. And B is not equal to 0. Tandaan, lahat ng whole numbers ay may denominator na 1. Kaya kasali sila sa rational numbers. Base sa definition ng rational numbers, pwede na nating sabihin na ang set of natural numbers, whole numbers, and integers are subset of rational numbers. Ang huling subset na ating tatalakayin ay ang irrational numbers. Is the set of numbers whose decimal representation are neither terminating nor repeating. These numbers cannot be expressed as a quotient of integers. Sa madaling sabi, kapag ang number ay hindi nagpapakita ng kahit anong property sa mga unang nabanggit na subset,
Ito ay irrational. Ang mga halimbawa ng irrational numbers ay pi. Mapapansin na walang pattern ang digits nito. Hindi ito terminating o repeating. Gayon din ang Euler's constant. Ang symbol ng irrational numbers ay uppercase Q prime. At ang mga elements nito ay yung mga hindi pasok sa rational numbers. Base sa definition masasabi na natin na walang common element ang rational at irrational number. Kaya masasabi nating ang irrational at rational numbers ay disjoint set. Kompleto na ang ating Venn diagram. Practice time. Check the set or sets to which each number belongs. Ang given numbers ay 8, -1, -3/8, 4.45, at square root of 3. Base sa tinalakay alam nating ang 8 ay natural number, whole number, integers, rational, and syempre real number. Ang -1 naman ay integers, rational, at real number. -3/8 naman ay isang rational number kasi terminating ito kapag decimal form, at real number. Terminating din ang 4.45 kaya rational at real ito. At ang huli ay irrational number at real number. Hello! Sana may natutuhan kayo sa munting video na aking ginawa. Please don't forget to like and subscribe. I will be posting more videos soon. Thank you very much.